Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Back and Earn Secret File ng ating kabisyo na si Denden. Si Denden na merong boyfriend, nakapitbahay, nakapag walang mga daga. Ay hindi pala, mali pala yung daga. Dahil pala pusa, kapag wala ang pusa, nagpa-party ang mga daga. At ang pusa na sinasabi natin ay mga magulang. Biglang nagni-ninja moves ang ating Secret File sender papunta sa bahay ng kanyang boyfriend para raw bumili ng burger. Yun ang press release sa magulang. Pero ang totoo, burger to real quick. Kailangan pa ba yung memorize yan? Basic. Anyway, pakinggan din natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comment suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Alan Valenzuela. Kakaibang SPG natin for today's radyo. Sa bagay, pag mabilis, ay magkakaroon ng malakas na tunog. Plok, plok, plok. Dapat easy lang. Para basic. Ganun ba yun? I'm not really sure though. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na siya, Kevin V. Kevin V, take it away. Hello po, DJ Rocky. Magandang hapon po. Ang masasabi ko lang po sa letter sender nyo ay grabe siya. Pero para sa akin okay lang kasi halos lahat ng kabataan is dumadaan sa ganyan. Yun lang po. At yung sinasabi nyo itong Ross Boulevard na to, visit talaga yan. Ginagawa yan kung kailan rush hour. Paggabi hindi ko magets bakit ayaw nila gawin. Kung kailan hindi sila nakakaabala. Yun lang po at pabati na rin po sa asawa ko na si Kit Pascual at ang anak kong 6 months old. Maraming salamat po. Salamat, Kevin V. Buti na lang, vinalidate mo yung nararamdaman ko. Akala ko hindi ko dapat maramdaman yun eh. Tama pala yung nararamdaman ko na nakapagtataka, nakaka-frustrate. Kung bakit sa dinami namin ng oras at panahon, nagugustuhin nilang ayusin yung tulay dyan sa may bandang Rojas Boulevard. Ngayon pa talaga na sobrang init and at the same time, yung rush hour, ang lupit. Anyway, eto naman po ang sabi ni Yana Tot. Ikalmo mo ang kitty mo. Center, tulad nga ng sinabi ni Rocky, baka magbunga tapos hindi ka naman panagutan. Buti na lang, mayonnaise lang at walang buhok ang nasa bibig mo. Next time, sender, bago ka uuwi, linisin mo muna ang kalat para safe ka sa susunod. Baka kasi sa susunod, hindi ka na makalusot sa burger mo. Maraming salamat, DJ Rocky from Yana Tot. Oh, true. Linis muna ng mga ebidensya bago umuwi. Anyway, eto naman ang sabi ni Charles Sancho. Ay, kaya pala siguro merong mayonnaise doon dahil merong naiwan na katas ng nakalipas sa labi ng ating sender. Buti na lang ay hindi ka pinagalitan ng iyong mother. True. Anyway, nag-comment itong expert commentor natin. Sige, Brian Mariano, ilaban mo na yan. Good day sa'yo, Teacher Rocky. Good day. Iba talaga si Denden na iwan yung mayonnaise sa mukha niya.
Hindi yan mayonnaise kundi ano yun Hoy! basta yun na yun. Anyway, sabihin mo na lang sa mamsi mo, yan na lang yung paalam mo sa kanya na gumagawa kayo ng project para makagawa kayo ng kakaibang baby thesis. Diyos. Tapos, pag nagsimula na kayo ng labing-labing ng boyfriend po, sabihin mo sa kanya na lagi siya mag-iingat para walang makabuo. Withdrawal, ika nga. Parang family planning nga eh. Joke lang yun. Then, mag-aral kayo para makapagtapos kayo ng pag-aaral nyo para sabay kayo makagraduate. Yan ang pinakamalaking achievement sa inyong magjowa. Ilan DJ Rocky, salamat. Thank you so much, Brian Mariano, our expert pagdating sa larangan ng SPG. Ewan ko sa'yo, Brian Mariano. Eto naman sabi ng ating kabisyo na itago natin sa pangalang J. Sa file sender po natin, huwag mo na ulitin yun. Kasi, baka may mabuo, di ba? Buti kung pananagot ng boyfriend mo. Yun lang naman. Thank you. Wag na raw ulit-ulitin dahil baka may mabuo pa. Ito naman sabi ni Marvin Mark Bautista aka Big Brother. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa litikin yung Secret Files para sa Tirada Center. Wow, ang sarap naman ng hilig niya. Mayonnaise. Masarap yan pagka tinimplahan niya with itlog. Mayonnaise na may itlog. Palaman sa tinapay. Wow! Merienda, tamang-tama. Merienda kayo. Ganyan pa man, isang paalala ito na dapat hindi lang pang sexual ang nanaisin mo kapag ikaw ay iibig. Dapat syempre, gamitin mo ang iyong utak. Hindi puro puso. Hindi puro itsura lang ang titignan mo. At lalong-lalo ng yung kanyang alam mo na, baka Shanghai yan, baka mamaya durian pala. Kaya, paalala, dahan-dahan lang kapag ikaw ay umiibig. Okay? Pabati sa Tropang Secret at sa Team Rocketeers, especially kay August Rush, kanang Indian na naman noong April 9. Sa May 1 daw, babawi siya. Promise. Kaya magsasorry daw siya sa'yo ng personal. Kaya naman DJ Rocky, salamat mula sa bahay ni Kuya. Maraming salamat Marvin Mark Bautista. Okay naman sanay na ako ma-reject ni August Rush. Or mapaasa ni August Rush. Charot lang. Anyway, yes, bata ka pa. SPG Secret File Sender. At ito yung mga bagay na hindi naman dapat ginagawa ng isang estudyante pa lamang. Or kung gagawin ninyo, just make sure na magiging handa kayo sa pwedeng consequence ng inyong mga aksyon. Kasi posible nga talaga magkabunga yan kahit gaano pa kayo kaingat o kahit gaano pa kayo katahimik na gumawa ng milagro. So, nagpa-poll po tayo online at ang poll natin ay eto, nakapagsinungaling ka na ba sa mga magulang mo sa ngalan ng pag-ibig? Ang dalawang pinapoll natin na sagot ay oo naman and yung isa, no. At ang lumabas po sa ating survey ay 84% ang sumagot ng oo naman na nakapagsinungaling na sila sa kanilang mga magulang dahil sa pag-ibig. At 16% naman ang sumagot ng hindi. Hindi sila nakapagsinungaling sa mga magulang nila sa ngalan ng pag-ibig. And I guess kasama ako dun sa mga nagsasabi na hindi. Hindi ako nakapagsinungaling sa mga magulang ng dahil sa pag-ibig. Well, katulad nga ng sinabi ko kanina, sa mga nag-aaral pa lamang, mag-aral lang kayo. Kung haharot kayo, lumandi kayo, yung tama lang. Yung alam ninyo na safe kayo. Yung alam nyo na hindi masisira or hindi kayo magkakaroon ng bagong responsibilidad na hindi pa kayo handa.
Yan. Kaya nga siya ginagawa ng mga mag-aasawa. Kasi yung mga mag-aasawa, yun ay handa na talagang magpamilya kung napag-usapan naman nila. Right? So, sa mga hindi pa naman mag-aasawa, hindi naman dapat yan ginagawa. At syempre, para sa mga kabataang nakikinig dyan, eto opinion ko lang naman to at saka personal take ko lang naman to sa mga ganito. Lalong-lalo na yung pag pinag-uusapan ay yung pagsisinungaling. Eto yan. Dati ang thinking ko, ang hirap magsinungaling. Ay actually, madaling magsinungaling. Pero, pag ikaw ay isang tao na may pinaniniwalaan, mga prinsipyo, values mo intact naman, and at the same time, parang open ka sa mga magulang mo, I don't think na kinakailangan mo pang magsinungaling. Oo. And it's also for your safety. Kapag nagsinungaling ka, tapos nalaman ng magulang mo na kung saan ka pumunta, tapos may nangyaring aksidente, or may nangyari mo ng aksidente bago nila nalaman kung nasan ka pala talaga, doble yung sakit na mararamdaman ng mga magulang mo. Wow, hindi na to SPG Secret Files. Regular secret file na pala ito. De, pero totoo yun. Yun yung iniisip ko dati. Na parang pag nagsinungaling ako, tapos may mangyari mang aberya, magkaroon man ng shit, ako pa rin yung ako pa rin yung lagot, and dalawang klase ng sakit yung idudulot ko sa magulang ko. Yung first kind of sakit, yung na-aksidente ako. Nag-worry sila, ganyan. Pangalawang type of sakit na ibinigay ko, yung tiwala nila nasira ko. Pinagkatiwalaan nila ako, tapos anong ginawa ko? Nagsinungaling ako. So para hindi mo sila mabigyan ng regalo na kasinungalingan at samaan ng loob, huwag kang magsinungaling. Para just in case na may mangyaring aksidente o hindi natin maiiwasan na kahit anong shit. At least aware mga magulang mo kung nasan ka at sino kasama mo. Mahalaga yun yung kapag lumalabas ang isang anak, tapos hindi pa siya graduate, na may pinupuntahan siya, alam ng mga magulang kung saan pumupunta. And swerte ngayon actually yung mga magulang din, dahil meron na silang teknolohiya na pwedeng maging kasangga sa pag-define or pag-locate kung nasan yung mga junakis nila. Unless magaling din tong mga junakis na nagbablock ng location GPS. Kasi may ganun Naalala ko meron ako nakakwentuhan na magulang. Tapos nagdo-dorm yung anak niya. So ang ginawa niya, para daw namomonitor niya kung nasaan pupunta yung anak niya, at para kampante siya just in case, diba, na malayo talaga sila, mag-asawa, di sila makabisita dun sa anak nila, is nag-download sila ng isang application na GPS locator. Yung mga ganun ba? Or sa iPhone merong ganun yung parang isi-share mo yung location mo doon sa tao or sa family member mo, ganyan, or to someone. Pwede yun. Basta may access ka sa kung saan man sila pumupunta. At sa parting yun, ang laking bagay nun Kasi what if pumunta ka ng motorist hotel, may kasama ka, tapos hindi na gumalaw yung location mo. 'Di ba? Nandoon ka na 3 araw. Tapos pagkatok sa'yo, boom, wala ka na palang malay. Hindi ka na yung mga ganun ba, nakakatakot yung ganun. Tapos eto pa, ilalaglag ko na lang din yung sarili ko para hindi na tayo lumayo sa topic at hindi na tayo lumayo sa ibang tao. Naalala ko, nung nakikipag-date ako, wow, nakikipag-date yan! Siyempre, hindi ko naman nasasabihin sa mga magulang ko na makikipag-date ako sa kung sino-sino Siyempre, ano ko na yun? Sarili ko ng diskarte yun kung paano ako makikipag-date. Total, tapos naman ako ng pag-aaral. Tsaka, hello, malapit na ako mawala sa kalendaryo. So, dapat ayusin ko. Nagawa ko na to ng paraan. So, ang ginawa ko nung time na yon, since iba-iba yung mga taong nakakasalamuha ko, ang ginawa ko, meron akong isang kaibigan o dalawa sila na pinagkakatiwalaan ko at shinare ko sa kanila yung location ko na kahit saan man ako magpunta, at least alam nila. At least nalolocate nila ako. Just in case whatever happens to me, at least you know where I am. Ganon. O, alam na ng mga misis ko nung gagawin nila sa cellphone ng asawa nila.
Kasi again, ang hirap po mabuhay sa mundong ito in the sense na yung security natin nabibridge na. 'Di ba? Sa teknolohiya pa nga lang na akala natin virtual, walang mang-aano sa atin pero biglang meron palang mga abuso sa atin, mambubudol sa atin. May ganun. Tapos, sa personal pa kaya? Na parang isang iglap biglang boom, nanakawang ka na, yung ganun. Hindi naman sa tinatakot ko yung SPG Secret File Sender natin. Ang bottom line lang dito talaga is maging totoo ka sa mga magulang mo, mag-open ka sa kanila. And at the same time, papuntahin mo yung boyfriend mo sa bahay ninyo. Hindi yung ikaw yung pumupunta sa bahay ng boyfriend mo. Although nakaka-excite din yung ganung feeling, no, yung walang tao. Tapos biglang, we can do whatever we want. Pero may thrill din kasi may time limit, diba? So, dapat parang within 10 minutes, parang matapos kayo lahat, ganyan. O kaya 5 minuto, tapos na ang lahat sa atin, ganon. So, may mga thrill na ganon. And parte naman siya ng pag-grow ng isang individual, kabisyo. Hindi naman porke nakagawa ka ng maraming kasinungalingan sa iyong nakaraan, yun ka na. Diba? Posibleng, nagsisimula ka pa lang nun. So, mas madami pa yung kasinungalingan mo in the future. Ganon. Hindi, mag-ingat kayo sa ganyan. Alam nyo kung bakit. What goes around comes around. So, malamang pag ginanyan mo yung magulang mo, posible yung mga magiging anak mo, ganyanin ka rin. Kaya nga merong tayong sinasabi na pabalik ka pa lang, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Di ba may mga ganun tayong mga linyahan ng mga magulang natin? Kaya kung gagawa ka ng kalokohan, malamang napagdaanan na nila yan. So baka yung mayonnaise na nakita niya sa labi mo, kabisyo, alam na talaga niyang hindi mayonnaise yun. Alam niya na, tama, gano'n. So yun lang, kabisyo. Sana ikaw ay maging mabuting estudyante, mabuting anak sa iyong mga magulang. Okay lang na magmahal on the side, but at the same time, hindi kalilimutan ang responsibilidad na mag-aral, magtapos ng pag-aaral para ikaw ay magkaroon ng magandang kinabukasan. Yan. And ang mga bagay na yun ay ginagawa ng mga mag-aasawa at hindi ng mga magjojowa pa lamang o estudyante pa lamang. At sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRBS and Bathroom Break. You're still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is SPG as in Super Pack and Earn Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!